dito, boss? Finisher? Ito, matlog ito. Alin? May matlog finisher pala. Baka natin. Saan yan? Anong club? Alam club? Alpha. Matlog finisher, mga kapatid. Bakit friendly mo nila yan? Finisher ka eh. Magkano to? Magkano? 1-2. 1-2? Finisher? 1-2 na lang, mga kapatid. Finisher, oh. Ayan, good morning, mga kapatid. Kinis, no? Ah, kikinis, oh. Ganda. Kumakarera yata si sir. Anong pangalan mo, sir? Aldrin po, sir. Taga saan kayo, sir? Ito lang, sir. San Carlos, sir. Pagkano itong mga kalabatin nyo? Kikinis, ha? Depende yan, sir. Sa kasi. Depende sa klase, mga range. Mga pinakamababa. Sa 300 yung pinakamababa, 250. 250 pinakamababa, tapos pinakamahal 700. 700. Kumakarera kayo, sir? Dati, sir, kumakarera. Ngayon, Di na. di na. Wala nang nag-aantay sa bahay. Ah, hindi nyo na maharap, sir, no? Hindi na maharap. Ah, kaya binibenta nyo yung iba. Ayun, oh. Mga kapatid. Ano yan? Banded yung mga yan, sir? Ano lang, sir? OBBC yan, sir, dati. Ay, hindi na tuloy. Oo. Lahat to, hindi matanda na itong mga to, sir. Pambreeder na, no? Pambreeder na itong mga kapatid. OBPC 2022 pa yata, 2021. 2021. 2021 pa, no? Pandemic. Bird flu. Ayan, natayin sila, mga kapatid. 250 to 700. Banded lahat ng club. May mga comring yan, sir. Oh, meron, sir. Magkano yung mga yon? Depende rin sa klase, sir. Depende rin. Sa minimum na, sir, 250. Minimum 250. Sakali, sir, message kanila sa Facebook. Bibili sila. Aldrin Arcangel lang, sir. Aldrin Al Angel. Arcangel. Arcangel. Ayun. Message na lang, sir, oh. 250 to 700, mga kapatid. Bikini siya. Sir, maraming salamat, ha. Iya. Abu mo ng kuwata mo. Iya, be. Iya. Iya, pare. Iya. Iyan dua. Lain ng labo mo ba yan? Hindi na. Tingin nga yan, boss. Tingin. Magkano to? 500 to? Alahi to? Stitch? Stitch daw, mga kapatid. Paano dyan? Ganda. Stitch sir. Maganda yan, maganda. Hen, boss, hen. Ganda ng kulay, oh. Pang first overall. Kaya parang tayo, laki yan. Sige, tigay pa rin. Kilala mo? Kilala mo? Taga saan yan? Taga Balayo. Ha? Tropa yan, taga Balayo. Palaya? Balayo? Balayo? Boss, ba't binibenta mo na? Bawas? Babos lang. Dami na? Saan ka naglalaro, sir? PPC? Saka Alpha? Ayan, oh. Uy, bilang si sir. Ganda ng ano? Stainless. Oo. Ano? Quality yan. Ano tawag dito? Alam mo ba yan? Aluminum. Aluminum pala. Ay, bumibili si sir, oh. Magkano daw yan, sir? Magkano daw yan? Magkano yan? Ha? Oh, 700. Ito mag-Arthur yan? MacArthur? Oo nga, MacArthur nga, mga kapatids. Sa ano, PIP? PIP, ba yan? PIP-RPC, MacArthur Banded. Yung mga gandang kulay, oh. Yan ang mga, ano, mga nagbubuga. Eh, brother, isang bigay. May mga ano dito, boss, finisher. Ito, matlog ito. Alin? May matlog finisher pala. Baka natin. Saan yan? Anong club? Alam club? Alpha. Alpha. Matlog finisher, mga kapatids.
Bakit friendly mo nila yan? Finisher ka eh. Finisher Magkano to? Magkano? 1-2. 1-2? Finisher? 1-2 na lang mga kalapatids. Finisher oh. Banded ng, uy. Banded pa ng alpha mga kalapatids. 1-2 na lang. 1-2 na lang. Pre, mayari nito, iniinom yung electrolytes kapag di dumarating kaya kita kumuwi. Di ba, pre? Ay, hindi sa kalapati umiinom. Yung may-ari. Mayari na iinom. 1-2 na lang. Boss, anong Facebook mo? Baka yung message ka nila dyan. Kasi madami mag-PPM sa akin yan eh. Anong Facebook mo? R&D kasi laga. Ha? R&D. Ano? R&D. Anong spelling nun? R&D. RJ? Sayron na lang. Sayron kasi laga. Sayron G kasi laga. Kay Sayron G Kasilaga. Anong profile picture mo doon? Manok. Manok. Ah, manok. Ayan, PM nyo na mga kapatids oh. Yan oh, mga benta ni sir oh. 1-2. Banded ng alpha. Tatlong finisher. 1-2. 1-2. Ay sir, maraming salamat ha. Boss, benta mo yan? Hindi po, papakawalan mo na. Ay, pagkakawalan mo? Di, pakawalan mo na. Mamaya po. Ah, mamaya. Sir, sa inyo to, sir? Sa inyo to? Ha? Ano yan, vlog? Pwede i-video? Pwede lang. Tanungin ko lang yung price. Gusto tamo yung, ano, ang tawag ko. Pwede. Ayun o, yung kalbo. Tamo. Kalbo! Yay, video. Saglit lang, saglit. Sige. Balik ako dyan, balik ako. Wait lang. Sanda, 150 isa. Pili. Ayan sir, napakaganda ng mga kalapati niya. Magkano to? Lapit ka sir, lapit ka sir. Yan, 50 yan. Yung kalbo, 50. Ayan, 50 yun, 30 at 35. 35. Numero niya. Boss, boss. Tanungin kita. Ito mga kalapati mo, may mga singsing yan? Malay man, tingnan mo man, ano? Ayan oh. May sing-sing yan, oh. Lahi kalbo. Pangkarera yan sir? Oh, pangkarera. Lahi kalbo. Pangkarera yan, pangkarera. Pwede ila pa mo yung pangkarera. Ano lahi niya sir? Lahi kalbo. Lahi kalbo. Ibang po yan, bali na yan. Oh, boss, boss. Oh. Dito ka na sa kabila, huwag yan, dito ka na. Pagi ka. Huwag ka mamili. Pagi ka talaga eh. Baliw. Ayun, pare. Ayan oh. Last price niya sir, magkano? 120. 120 na oh, pwede na oh. Pili. Ikaw ka lang yan. Tapos 50 daw. Ito, 70. Ito mga to, 70. Ibong yan. May mga sing-sing sila. Oh, mga inakay pa, mga kapatid. Pati may-ari, may sisisi. Pati yung may-ari, may sing-sing. Ding ding. Ayan, 70. Pwede pa batcher. Ayan, mga bata. Ito, mga 120, mga kapatid. May mga sing-sing lahat. Pwede na. Eh sir, maraming salamat ha. Yo.